Uh, magandang umaga po sa inyong lahat. Uh, ngayon po ay Biyernes April uh, 3 ng taong 2020. Uh, isa na naman isa na naman pong uh, test item analysis ang ipinagawa sa akin uh, ng isang teacher. hindi ko na po uh, babanggitin kung sino po yung nagpagawa sa akin sa pong high school teacher. Uh, maraming salamat po ma'am. Uh, ipapakita ko po ngayon kung paano gamitin ang test item analysis na ito. May dalawang sheets po ang analysis na ito. Para po makita natin, <clears throat> i-click po natin yung nandito sa signage itong test item analysis A. I-click-click lang po natin yan. Ayan po. So, ang ay ana, ang sheet pong ito ay printable po sa A4 size of paper. Yan po kasi ang request sa akin ni Madam. So, ito po ay hanggang 50 items po ang pwede nating uh, gamitin dito. 10 lang po ang inilagay ko. So, dadalawa lang ang learners in case po na may mga vacanting cells. Kasi hanggang ano po eh, hanggang 60 learners po ang pwede nating in-code dito. So, i-highlights po natin itong row 15 hanggang doon po sa 60. Ay ano na lang po sa 59 para magandang tignan. I-highlights -right, natin yan. I-highlight natin tapos i-right click natin. Then, i-hide po natin. O, para maganda pong tignan yung number 60, i-line na lang po natin pataas para magkaroon ng double lines. Maganda. Yan po. Uh, dito po sa ibaba, ito na rin po yung total niya. Uh, mm, ano, may total na din yan. Then, e, para magandang tignan, i-bold e, po natin yan. I-click po natin yung home, click po natin yung B. Ngayon po, nandito na rin po yung summary. May SD na, Mean median, MPS, ayan po yung total score, yung highest, lowest score, mean. Kompleto na po ito. Meron na rin po dito kung ilan yung nakakuha ng mastered. Ito po yung mga mastery level na makikita po natin dito. Ayan po. So, isa ang closely approximating, uh, approximating mastery. Isa, isa, isa po ang very low mastery. Ay, I may mean, nakakuha ng zero, low mastery. Hindi na yung nakakuha ng zero. Ano, saan na yung bakit merong nakakuha ng zero? Lomas 3. Buklatin po natin ito. Hindi natin may unhide Yan yung nakakuha. Okay. dalawa lang naman ay tama ako ang mali I isa lang pala. isa ang uh, low mastery mastery at isa po ang closely approx approximating uh, mastery na dito tuloy ako so <clears throat> i ano po natin i <clears throat> I-hide uli natin ayam po <clears throat> Ayan na po. So, isa ang isa ang approximating mastery at isa pang low mastery. Ayan po, makikita natin sa taas. Okay, 12. 9. Ang highest score is total score. Highest score is 9. 3. Ayan po, match. Ngayon po, tingnan po natin yung uh, isang sheet click lang po natin itong test item analysis B. <coughs> ayan po. So, ito pong mga info po dito, automatic na po na na-edit natin sa cover page. Ito po number of examinees. Manggagaling na po dun sa unang sheet kanina. Automatic na po yan. Yung number of test item, automatic na din po ito. Manggagaling sa unang sheet. At tignan po natin. Ayan po. Sampo lang yon kaya mag-a-appear automatic po na sample lang ang mag-a-appear dito. Tingnan natin kung 10 nga talaga 'yon. Ayan po, 10. 10 ah 10 items. So balikan po natin uli yung B. Dito po, makikita naman po natin yung uh, number of correct responses per uh, test item automatic na din po dito. Ayan po. Wala na pong kahirap-hirap ang kagandahan po dito sa sheet na ito, pwede po tayong uh, mag-edit dito ng answer key. Yung bawa, yung test item, ang sagot dyan ay B. po, pwede po tayong mag-encode. Kung anong item, kung ano po yung competency ng bawat item, pwede po natin uh, ilagay dito. Kasi na-edit po yan. And automatic na din po, gaya po sa una, yung uh, mastery level, dito na rin po makikita. So, yan po. Kagaya po ng sa una, pwede rin po natin i-hide yung uh, excess cells dito para maganda tignan kapag uh, uh, mag preprint po tayo. Ayan. Itaas natin yung ano. Nandito na rin po yung uh, MPS. Ayan. 60 yung MPS. Tatlo ang mastered. Iba po ang mastery dito kasi Uh, ang tinitignan po dito yung responses yung sa unang sheet po kanina ang tinitignan naman po doon ay yung per performance ng ano performance ng learner ayan po so ito naman ang tinitignan naman po dito yung item po ang tinitignan dito ayan po natin yung ano yung MPS 60 dito. Dito po sila nagka pareho na. Yung MPS po dito, dapat po pareho doon sa unang shift. Tingnan po nga natin. Ayan po. Pareho. Uh, sana po uh, magustuhan ninyo ang test item analysis na ito. Uh, ito po ay unlimited. Pag, kasi po unlimited po ito. Kasi po magagamit nyo the following years. Hindi po nag-expire ito. Once nakuha nyo na po ang uh, uh, mga files ko, hindi lang po ito, magagamit nyo po hanggang magsawa kayo. Ito po ang kagandahan. At huwag po kayong mag-alala, marami po akong ibinibigay na mga files, kagaya na lang ko yung 95 sheets na high definition uh, cover uh, images. 95 sheets po lahat yon. Kung i-download nyo po yun, eh, medyo matagal kasi 200 plus MB po yun. Doon po sa med med mediafire ko uh, in upload hindi po kayang uh, tanggapin ng messenger. Kaya doon po ninyo i-download yun. Uh, high definition po yun kasi po isang image ay aabutin ng mahigit na 3 MB ang size. Uh, printable po lahat yon sa, sa long band paper. La, nandun na po lahat ng cover na pwede niyong gamitin para sa ating mga school reports, para po sa school head reports. Pwede rin po natin i-share kahit kanino po na teacher. Uh, yun po ang kagandahan. Hindi lang po, marami pa po kung files na binibigay automated files. Uh, maraming salamat po sa panonood ninyo. Sana po magustuhan ninyo ang mga gawa ko. Ang inyong lingkod, Tadeus R. Fernandez, ang admin po ng uh, Passionate Mentors.